mga viewer o kung mga subscriber diri sa atong channel Pirot Aranista. Yari naman kami no, magatulong kami ang Pirot family no. Magatulong sa inyo sa mga Christmas song no. Bilang amoy ni makaruling kami sa inyo no. Daw nalipay ako sa mga may nagtilingog kami din ako. Sabagay may isa pataling tingaway. Kaya aras siya sa kong santike. Si Toto Rinje, aras santike. Nagapuli ng studio din, no? Tapos si Inday Liesel. Nagyari si Nonoy Hilbert, no? Ako nadumduman sa una sa mga pamlarga sa antike, no? Umuli siya sa una, nagkakanta nga bata nga. Ang ginadala-dala ko. May subong luya kasi ako kanta. Yari no, nagtilipon kami para magatulong sa inyo sa mga Christmas song no. Una na kung may dulot sa inyo, nagatigulo, O Dungga. O Dungga man ninyo ang malulong ko'y nangyari sa ilalo na nakapasilong nagabatas ang tungkol sining kagabihon na naulat sa inyo ang sa pagkabulaan na gabi sang amon darong na paggaling kay natawo ang manunubos sining kalimutan na luhaan ang Mesiyas ang asusi sang dangkit sa parintikwadro mula sa Disyembre sa piling pintuan sang mga angkilis simba pinayaw sang mga pastores. Si Gaspar, batasan ang itatlo, naghala sa sulawan, na mera insinso, kadungganan sa aton, mahal na Udong gaman ninyo, usin nyo tagbalay ang among pagpanukto na nag-aalungay sa kinabubuton lang ninyong nabugay sa lalang sa Paskwa, simbolo sang kalipay. Salamat sa kinabubuton na pupuntahan ko sa daging gusto parang paanan nagpalay nga dungganon kapay nga sang diwa kamo pang lawigan. Okay, daw mo ito nga paano mga nag-artikulo Udungga, no? Kaya rin pakit, itulong pagitamon sa inyo, ining isa kang paano nga nag-artikulo Paskwa na.
siya ikaw ko na medyo may nagkakasama no, manan nyo, kaina lang naman hindi na taon-taon ng aton ng mga tanong na salamat na kita kayari man sila ni Subong, no? Ay iba, kaina lang nagabot. Ang iba, kagapi man. Pati, kaina lang kami nag-turuan naman, no? Na mag-tulong sa inyo sa mga ambano, no? Pag hindi na, pilitan ko lang. Ay, hindi natin. Pati, sige lang. At least, mapakilala sa inyo sa Family Pizzilier, no? Na bisan kulang kami di subong isa. Kulang kami sa inyo sa pila ng mga ambanon sa pamaskuan. Mga pulong ngayong pamaskuan. Yan ipagit ang isang ambanon na nagatikulo ng Bagting Sanglingganay. Ang Bagting Sanglingganay, ting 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 ting, ikaw na sa kalibay. Paskwa, Paskwa, Disyembre na naman. Paskwa, Paskwa, masadya ang kanan. Kakakong sa kapagwakanan, sa mga dekorasyon na bulan. Sa isay na Christmas light, ang ating nga makita sa palibot sa mga kaluyan. Pag-ibig mga hindi alat sa katauhan, sa kaadlawan sa langit gamanan. Ding, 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 ang Bagting Sanglingganay. Ding, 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 di oras ang kalipay. Paskwa, Paskwa, Disyembre na naman. Paskwa, Paskwa, masaya ang kanan. Tatangkuhan ay tinig at mobra. Papauli ako sa adlaw sa Paskwa. Mag-isipon ako sa bukos kong pamilya, sa pagkalibay kapag pinasadya. Ihalatuan ay ang tunay kong asyento sa kaadlawan sa aking Ginoo. Ding, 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 ang Bagting Sanglingganay. Ding, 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 di oras ang kalibay. Paskwa, Paskwa, Disyembre na naman. Paskwa, Paskwa, masadya ang kanan. Pagkatungkulong sa mga kabataan, sa panglagas pangkong sa tiniganan. Sari-sari nga paron ang ilang inakakta, kahinuyaw ang nagkahambatan. Sa ulubong naton, anang kaadlawan, sa manulong sa pagkakanan. Ding, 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 ang Bagting Sanglingganay. Ding, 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 di oras ang kalipay. Paskwa, Paskwa, Disyembre na naman. Paskwa, Paskwa, masadya ang kanan. Ding, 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 ang Bagting Sanglingganay. Ding, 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 di oras ang kalipay. Paskwa, Paskwa, Disyembre na naman. Paskwa, Paskwa, masadya ang kanan. Okay na? Ito na, ang nagatikulo, Bagting Sanglingganay. Ito kung hindi tinyo masadya, kami yung magpamilya, Pizzilier, naman sinadyawan kami subong. Kaya, yan ipagin, na matulong pag kami sa inyo sa pagkakampano, no? Nga nagatikulo, ang pagkatawo, no? Pasensya kung kayo, bala nyo, ginawa lang na muli ka, tao nanay, no? Kaya, ano to galing? Nga pitch? Ari, okay. Yan ang amano na nagatikulo, pagkatawo.
sang aton manunubos sa sining kalibutan. Sa duha ka na pulong kaglima, sa bulan sang Disyembre, natabo ang Mesiyas sa may tuong ang gabi. Matunaw na ang kagabiho sa tagna alas 12. Tinatigda sa posibre, tinatigda sa posibre, kagatunan sang dami. Sa paglipas ng oras, malapit ng gagahon, matinaw ang kalangitan, madamo ang lipunan. Amat-amat na naglalaki ang lano sang ambahanon. Sa mga anghel lumikan, kaya sa dalawaan, pagkataong pamagian. Nadaplot ang tagtukari, may nalagahigalo. Ihala sa lisensya na si Jesucristo. Si Melchor Gaspar Balthasar, mga haring amado, ilaging pasidunggan, ilaging pasidunggan ang aton linuon. Tirinatan mahala si Jose at si Maria, kaukod ang aton Mesiyas, manunubos ang mga sala. Sunod lamang sa kasulatan na napakit sa mga Biblia. Tindayaw sa katawan, pastores at kapalian, kagsasubos ng kalibutan. Tindayaw sa katawan, pastores at kapalian, kagsasubos ng kalibutan. Okay. Muto no? Yan ang mga gindulungan na isa no? Apat lang na bilog, base magdunggang ka mo ha. Sa buwas, sa akong nga channel, pero karanista no? Abangan nyo kay Dira namon ni Bugbo, ang tanan namon ng mga ambahanon para sa Christmas no? Ang mga Christmas song na to. Kupon pagin no? Ang mga sulo ng ambahanon sa akong mga anak no? Yari, gali ay si Inday Lisel no? Pero antes gali sina no? Inigaling ang mga ambahanon kina gin pangdaigon gidatong to sa mga masunod no? Saka labi na gid sa kay Ma'am Miri Ricabar no? Nangyayari na subong sa iyang lugar no? Diri sa Hines Patag.
sa Dutang Tinubuan, no? Nagpauli na siya da, no? Nagdiri siya ng Christmas. Kuwan siya na dito sa Florida, no? Kag subungan si Ma'am Umilin Pitrigusa, no? Ngayara sa New York. Kag sakaya Ma'am El Sanchez, kag sakaya Ma'am Jema Muneba, subungan sakaya Abiana Bubuitan, sakaya Abian Fidel Arabis, no? Kag sa pinalangga ginatong mga paano ni siya taga Masbati, no? Sakay Ma'am o kon sakay Inday Lori Abuela, no? O kon sakay Inday Ross, no? Kag labi na gid ng atong nga pinalangga man nga paano nagasakdag sa sining atong nga pan kag subong gani, no? Binyong ginasuksok ko gani, uya ni gipadala ako ni ni Tued, no? Rivera, no? Tiya, amo ni nakagid pa na kung chocolate man ato nga para ay ipadala para pang Christmas. Okay, maraming salamat, no? Yara galit check man, no? May nagabantay di sa ton. May shout out na wala. Ha? Ate, shout out ano yun? Kaya ka na lang kung tayo. Okay lang. Sito lang ako. Pwede man dyan, ano? Happy watching sa kay Marlon Figoro. Merry Christmas sa inyo tanan, hambal ni Joe Mark. Nahidlaw na ako mamati daygon, hambal ni nung Malimit Lawrence. Happy watching na naman. Okay, sa buwas ay madaigod kami sa inyo. Merry Christmas sa inyo, God bless, hambal ni Ray Galvez. Thank you again sa inyong pag-support. Happy watching sa kay Papa Kukoy Channel Vicente. Nagsakay ng anak ni Sararan niya. Happy watching. Happy watching man sa kay Galieton Lonasan. Sakto. Okay na? May magaling, may apin ko kaya takwa na wala sigit nagabantay, no? Nagpasalamat kita ko sa mga nagasunod kit sa atong mga kalingawan, no? Diri sa atong channel pero karanista, no? Yari gali, no? Kaya kalitan ko na hindi kantahon ng anak ko, no? Dumduman yung mga kantabla sang langit ng duta at siyang kahapon lamang, no? Wala nyo dito ni Sias Manila nagtiner, kahapon lamang siya nag-abot. Okay, itulong na sa inyo ang nag-artikulo na ang bahanon kahapon lamang.
sa damo siya nagapinangapay diri sa aton galing kaway siya dito sa Manila. Di man po ito nga pagkataon sa sa Manila nga ano na kundi nga gitarahan dili ka tama. Ya, ginulat na to na subukan na kapuling iba sa December no. Tira gawa sa December dito sa kaya siguro kasi balik naman siya. Kaya ano na ingalitan kita ito nanay, no? Yari naman ang iyang bahanong na nag-artikulo na langit kang duta. Sa ibabaw akong Kailangan mo ito ang barong na nag-artikulo, langit kang punta, no? Tiskali naman kami, ano mo pala yun, no? Yari anan. Pila naman na ka-shout out bigan sa atong ng mga program. Silaw. Happy watching sa kay Albert Banyas ngayong hapon. Sa kay Roden Fajardo, happy watching. Okay. Okay. Ano to? Sing ano na. Siya. Ito ko natin sa Kambano, no? Tapos sintay naman ay payawan. Kanta. Yari-yari, no? Ito to sa inyo, no? Yung isa Kambano na nag-artikulo. Kwan. Hari na lang Panyo, sang Himaya. Samtang
na kuryente ang akong korason. Dili ko maantos sa kapukalimon, matulog sa iyo nga nagabilis mo. Magpulungay kita, tugtog katugtuban, magtugmanan, siwalay katapusan. Hapos mo kag hapos ko ang mangintalaksan sa matugtog na gugma, gugma nga huwaran. Tunugit man ang mag-abot na trahedya, sa likod mo lang ako na handa magsuporta. Bilang magpangalaga sa akong magkonsulta, atong kasaluhan kung nanuman nga problema. Makita ko ikaw nga nag-ailibiko, daw kinakuryente ang akong korason. Dili ko maantos sa kapukalimon, magtulog sa iyo nga nagabilis mo. Tulungay kita, tugtog katugtugan, maghigugmanan, singwalay katapusan. Pagkatapos ko ang mangintalaksan sa matugod na gugma, gugma na huwaran. Kung anugit man ang mag-abot nga trahedya, sa likod mo lang ako na handa magsuporta. Bilang magpangalaga sa akong magkonsulta, atong kasaluhan anuman na problema. Atong kasaluhan kung anuman nga problema. Okay, no? Namuyot ko, no? Ang nagatigulo, panyo, sang himaya. Yari pagid, no? Kaya nagpangabay sa tusang nagligad, no? Na ang bote sa lingon nga, anong ko, tinintigi mo, no? Hindi lang, kaya ko singkanta ka, tinintigi mo, arin lang, dulot ko sa imo, yun yung nagatigulo, no? Kinaadma. Yari, para git sa imo. Sa isang barangay, sa ikat sa bukid, may isang tinugan na nasugid-sugid. Sang ako nagalakad sa isang talay, kaya ako na lang tawag ka maligay. Sa palapitan ko kang magpanagbalay, ako ang ikaw matahong na hinay. Ang iyak katahong wala sing kaangay, maputi ang kuya na napamot ang hilay. Kung mag-iuyuhon daw makasululay, kagang atong daw ginalabukay. Yato nga babae, isa ka man ulong, madamong nga salman nga manamasakuton. Kaya may kinaatman sa pagkakwa-doktor, naman ayaw ang sakit na aki sa hambong. Ang iya balanyos,
Maria pangalan nga labing pertunan sa isusang luwang gandahon sa sikap. Gamot sang haligi ka bunga sang lakban, pagtambal sa pinong ng sakit sang tughan. Ini nga istorya, mga hata-hata nga itutulog sa madalang pinagila. Kung magtipon-tipon tayong kalakana, tungganan sa ipahila ginagawa. Ini nga istorya, mga hata-hata nga itutulog sa madalang pinagila. Kung magtipon-tipon daw kalakana, tungganan sa iba, ila ginaguba. Okay na? Ang to no? Ang tanong nga nagatigulo, kinadman. Antes naman kita magpadayon, yari anay naman. Kasi ito may parang, kasi tingon ka naman kung may nagasay pa. Tayo request ko tamasak watching from Santiago Isabela, Region 2. Halin sa kay Roden Fajardo. Happy watching sa kay Ora Biles Vlogs. Merry Christmas, Typirot and family watching from HK. Halin sa kay Ana Rose Casete. Noong pa-request to buran hambal ni Ju Mark. Merry Christmas sa buong pamilya mo, Idol. God bless. Hambal ni Marilyn Tubalde. Thank you again. No? Okay na. Padayon naman kita. Para sigunta na yun, no? Kaya, pagkantahon tang manay ni si Delisel, no? Idulot namon sa inyo. May isa kambano, no? Nga nagatigulo. Ang ginahidlaw. Ako, no? Para git sa iya. Kukon, lain tindugan ni Tonto. Araw ulit. Good lagi ko pirot mata mo, hindi ka lagi kat lupangod, no? Okay na? Yari. Ang bala nyo, hindi nga kanta man natin, hindi na pangabay. Pero siya ni ang nagkakanta, no? Linsang una. Ginimo kining ang banon para dito. Yari, ang nagkatigulo, ginahidlaw ako. Kinakinaw ako sa hapos mo. Kinakinaw ako sa halok mo. Diin ko na bala pangitaon. Ang masaya ng ating buwan. Daong paayhan nga ako patawaran mo. Sa tanan kahayag na ang kaluiban ko.
no? Ito no. Ang bahanon nga nag-artikulo pinahiglaw ko. Ari, doa utan lang, no? Ang bahanon nga nag-artikulo, no? Ini, ang bahanon nga nag-masamikid na request mo din sa aton, kahit hindi kita sa ulo. Mayo kay sa ulo ni Inday, ini ang bahanon ni upod pa namon ini si Inday si Tunsal, no? Upod namon ini sa isa namon ka-album, no? Hindi man ta na magkanta sa iyang bahanon, hindi man jasing pirate ay rorokod kami. Kaya, idulong namon sa inyo yung isa bahanon na nag-artikulo, Martyr. Ikaw lang. Okay na. Dara keyboard siya dito. Wala na hindi niyayakan tati. Keyboard ko sa siya. Wala ko nga solado naman. Ito yung may practice. Okay lang, no? Isa na ko ganito. Talang-talang ko sa keyboard. Take two. Take to. Ikaw lang ang matulad. Ikaw lang ang singit sa bawat laro. Saan ka mag-andos ang akong tanging pusoon? Pagkabangunod, ikaw ang maangkon. Ikaw lang ang sinta. Bakit
artikulo, Martir. Nagkakantagit man sila sa amo, no? Na sa opisina, mula si Inday Rose Tronsal, no? Abot mo din siya subong. Sa pinakadlaw na, mabatian yung gitna siya. Hindi pa kita kami. Galing kaya kami nagkita. Bisa nagtatawag sa Lipay, sa kapanagwid ko din siya. Okay na, no? Yari ano yung pinaka mga shout-out ikan sa aton ng mga kauturan. May bisita ka, may bisita. Muta, tatagalin na rin. Happy watching sa kay nung November 10. Ay, nagapon lang. Okay na, mara. Okay na, bilang pang ari, mga duwan lang kantay dulo na sa inyo. Ay, ginpangabay kita yung isa ka pa, artikulo. Ano ito, tamasak, no? Masak ka tubukan. Yan yung ang bago na artikulo ng tamasak.
Ngunit malanuplikon sa mga nakasunod, mga kaliwat nato. Okay na? Bilang katapusan nato nga tulong sa inyo, yung sa kampano na nagagawin tupra ko sigat sa kanang bukit. Kaya pangabay, pangatapusan nato nga tulong.
usan na dulong sa inyo ng bahanon talaga tulong ang sobra, no? Okay? At dito na lang ang kita kutob. Tog-tog naman kita sa buwas, no? Abangan lang ninyo kagaya hindi lang kalipat, no? Na mag-share, no? Sa atong mga kilala na. Nakunuyag nila eh. kung hindi nila gusto, wala man pinili tayo, no? Mga pala ng maestra, no? Okay? Dili na lang kita magpaalam sa inyo. Inyo alagad, pero haranista.